up? Good morning mga kasuso. What's up? Good morning sa inyo mga kasuso. Ayan guys, hindi na tayo natira. Ayan, good morning mga kasuso. Ayan, nandito na naman tayo sa seaside. Then, biyernes ngayon, day off natin. So, ganun pa rin. Sana hindi tayo natira dahil ito yung biyernes na.